This morning, mag-start ko sa kwang sermon this morning, binaagi sa usa ka tao. No? Kinsa na siya? Si Alexander the Great, 356 to 323 B.C. No? Si Alexander the Great was born a prince of Macedonia. Mo'n iyahang background, ha? And tutored by Aristotle. Diba? Ka, kung makabasa ta sa ito ang mga high school o elementary, Iya, isa ka scientist ang nagtudlo sa iya ha. Nya na yes. By the age of 22, he had conquered Greece and set sail to Asia Minor. Imagine ka nagidad siya size nahimo na siyang batan on nga conqueror. Og na conquer niya ang Greece. So kay balo naman ta mga igsuon nga ang history sa history nato mo conquer gay kag usa ka nasod Usa ka lugar unsa gani ang ginabuhat? Gira. No? So this is size pang edad. Nahimo na siyang conqueror. O bag, nagsugod siya og sa Asia Minor. No? Kung makabasa ta sa kung maka-review ta sa mapa sa Asia Minor nasa Revelation, no? Katong seven churches, that's the Asia Minor. And then naabot siya sa Turkey. He cut in the half The famous Gorgian Knot, fulfilling a Greek legend that whoever unraveled it would rule the world. So, na ay usak ka, as itawag na, tinuhuan sila na pagkatong Gorgian Knot, katong maglukot-lukot nga bola, nga siguro, gahi siguro kayo to, iyahang nakat into half. O gituhuan nila, na kung kinsay makakat-add um, mahimong su no, successful nga conqueror no sa kalibutan. In Syria, no, he destroyed the armies of Darius the Third and gained control of the entire Eastern Mediterranean coast. Yes, no. So ang mga Eastern Mediterranean coast iyahang na conquer. And then ang nahitabo He entered Egypt as a liberator or as a rescuer. From there, he fought in India where his legendary, ang pangalan sa iyang ah, kabayo kay Bosipalos was killed. He was still on campaign at the age of 33 when a fever destroyed his health. No, At the age of 16, nahimo siyang pinakabata nga conqueror. At the age of 30, 33, namatay siya tungod lang sa kalintura. No? At that time, his empire stretched from Greece to northern India. That is Alexander the Great. Alexander the Great. Alexander the Great ruled 33 years as a successful conqueror. No? So kung may yung taong conqueror, it means to control of a country, a city through the use of force to defeat someone or something through the use of force to gain control of a problem or difficulty through great effort no so mo na yung meaning sa conqueror na akong kung pangutana karong kabuntagon kinsa may gusto mahimong parihan ni Alexander the Great batan pa lang leader na no og daghan kay achievements accomplishments sa kinabuhi No? May nanaong tata sa ha. Why I am telling you this church? Because the Bible tells us that we are more than conquerors. Hello? We are more than conquerors. No? Pwede di ay nato malabuan ang achievement ni the Alexander the Great. Because Alexander the Great, gitawag lang siya sa history as conquerors. But the Bible tells us that all Christians nga nagatuo kay ginoong Isu Kristo, nagatuo sa ginoo, it's more than conquerors. Amen. Wala ba'y amen di Amen. No? So please turn your Bible in Romans 8.37, chapter 8, verse 37 to 39. No? Pina paspason lang nato, no? Nasya sa atoang ang LCD. Ingon siya diri sa verse 37. No, in all these things, we are more than conquerors through Him who love us. For I am convinced that neither death nor life nor neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. May the Lord bless the reading of His Word this morning. Let us pray. Father God in heaven, Lord, please open our hearts, please open our mind to receive Your Word this morning. I-reveal sa mga ginoo God, Lord, kung unsay imong itudlo sa mga karong kabuntagon. Salamat, Lord, sa paggamit sa imuhang servant as your mouthpiece this morning. We praise you. We glorify your name for what you're going to do. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay. From this passage of scriptures, mga egsoon, I want you to remind our sermon this morning, two things you should keep in mind. Mubuulang mga itong wali. Two points lang. Two things you should keep in mind. Number one, dito magdugay. Number one, points is, You are more than conquerors. You are more than conquerors. That's the number one. Verse 37, kung mapansin nato diri, rina, uh, ang verse 37 Naging. nagingon siya diha, no in all these things, these things. We are more than conquerors through him who love us. No, imagine kana, notice carefully the word these things na siya'y gina-enumerate. Si Paul na'y gina-enumerate. O gumubasa taan na a sa scripture mga egsoon, ang iyahang gina-enumerate ang verse 35. Verse 35, nagaingon siya dito, Who shall separate us from the love of Christ? Kinsa daw ang maka buwag sa ato asap dako kayong gugma ni Jesu Kristo no shall trouble or hardship persecution, or famine, or nakedness, or dangers, or swords. No? It describes, kung tanawa na ito, these things na nasa verse 37, it describes the seven enemies that are listed in verse 35 that are common foes of the Christians in the early church. So, ibig sabihin, mga egsoon, mauday ni ang mga gina agian sa ato ang early Christian brothers. Troubles, hardship, persecution, famine, nakedness, danger, and sword. And I believe, pwede po nato siya agian. Karun. Why really, mo agree? Pwede nato siya agian karun. No? no? What are these? Number one, Yes? Tribulations. Meaning sa tribulation is a strong pressures in life to deal with struggles, trials, and afflictions. Kinsa ba'y nag-struggle diri karong panahon na? Daw. Kinsa daw ang nisulti? Wala. Sulti daw, dako kayong amen. Di ba na apoy ah, struggles ang uban sa ato? Ibig sabihin, applicable siya sa ato karong panahon na mga problema sa kinabuhi, pressures in life, no? Mga trials sa tuwang mga kinabuhi. Number two, distress. Distress means it's a hardship, it's an outward affliction plus inner stress. Na kay outward problema, tapos imuha pagyud siyang gina, na pagyud kay pa siyang gina dibdib. Na ay outer force na outer factors o na ay inner factors. Imang emotional. mo nang sige kag hilak, nag ka. No? So, ibig sabihin, no, anguish, to suffer anguish, strain, not knowing where to turn. Kisa ba'y nakatry, ana, mga egsoon, nga nakay problema, o wag ka kayo kinsa mangyud imong yung daganan. No? Kisa'y nakatry, maglisod kag kinsa kong daganan, ani. No? So ang mahitabo, mostly, which is not um, inevitable sa atua, kasagaran, especially pag batan-on, dili nila ma-consume ang ilang gibati, mangambak sa mall. Mangambak sa g Ingon pa nila sa Facebook, Capital, sa bana? <laughs> Suicide Capital, ang G-Mall. Mangambak, dili na nila makaya ang ilang gibati. No? Number three is persecution. Is to be hunted down like an animal and killed. To be abused, to be mocked, to be attacked or injured. Kinsa ba diri ang sukad na luwas? Sukad gidawat, tinood si Jesus Cristo, daghanag persecution. Pati pariente gi Pati usahay even ang imuhang loved ones ni persecute sa imo. Kisa ba yung I think nakatry ta. No? Four is famine. Kagutom eh, are brought on because of breeze of persecution to have no food and to have no way of securing food. No? Gutom. And visible, visible makita na ito yung ni sa ubang uh, mga nasod. No, visible, payat yung kayo. Literal, sa Pilipinas, murag kaya pa man nato. Napamay uban sa ato adiri nga makasudan pa mag-asin. Makasudan pa maginamos. No, makasudan pa man tao ganang unsa pa pwede mapupo nato sa kilid. No? Famine. Number five, nakedness. No? Nakedness, lack of clothes because of no means of getting them. Economic persecution, brought on because they could not find employment, walay trabaho, it means it could be poverty. Kapubrihon. No? Kapubrihon. Kwan po day na nato, no? Mo po day na ang atake ni satanas sa ato, ano? Kapubrihon. No? And then number six, dangers or perils to be exposed to the most severe risk no? Na remember na ako tong usa ka balita this week, usa ka group sa mga batan-on, mas na ang ato ang AFP nga dili pwede mo sa West Philippine Sea kay critical pa karon. Pero balita this week na nangadto na og Palawan. Tapos murag ang plano nila, mupuyo sila sa Spratly Islands for one month. O, di ba, gina-critical ra bang West Philippine Sea karon? They are in danger. In even Christians, we are also in dangers. No? And then number seven, sword. It means judicial execution is against them because of being a Christian to be killed or to face martyrdom. No? Sa mga lugar nga naatake na sa mga ISIS. Di ba? Makita na to sa internet. Kini. Pagka-martyrdom sa ilahang pagka-Kristohanon kipugutan ng gulo. No, our prayer nga dili unta siya maabot sa atoa sa Pilipinas, no? Uh, so ibig sabihin tribulation, distress, persecution, famine, nakedness, perils, swords are atake sa atoa sa matag adlaw. No, God does, does God does not shelter us from the difficulties of life because we need them in order to go to grow spiritually. No? kailangan nato muagi aning mga butangan ni para mutubo ta. Kinsa ba'y nakatry diri rin kung mo evaluate mo sa inyong kaugalingon, mas daghan pa man mong ampo sa panahon nga naglisod mo kontra sa panahon nga hayahay mo. Di ba mas daghan tag ampo? Naglisod ta. Mas, mas sincere pa nga to ang ampo sa naglisod ta kontra sa panahon nga hayahay kaayo ang kahinabuhi no? No, so God permits trials to come in order that we may learn to depend on Him more. He gives us the power to be conquerors to Christians. Afflictions or mga kasakit, kagulanan sa kinabuhi are made into blessings. No, may sound strange. It is certain you're going to face trials in this world. Natural It is certain, no? Tris sa kalibutan, di gyud nato na malikayan, muagi tag struggle sa kinabuhi. Paul says that all of these things cannot bring us down. Dili daw na gabot pa sabot kay muagi kaning pito. You are defeated. Because Paul is na duha, na-experience na niya, no? The truth is that we will face these kinds of situations in life. Paul himself had faced all of this and knew from personal experience that none of them had power to separate his relationship with Christ. Kini na mga butangan ni, eh, katong atuang mga example na experience to ni Apostle Paul. And that is why nakaingon siya, dili ni siya makaseparate sa akong relasyon sa Ginoo. Instead, they only draw the believing heart closer to the Lord. No? Closer to the Lord. The fact that God allows them to come into the believer's life is only further proof, prueba, evidencia, ng ang ginoo na higugma kanimo. ni mo. Uh, Hebrews 12 verse 6, saying on diya, mga igsoon, because the Lord disciplines and the one who loves. He loves and He chastens everyone who accept as His Son. Ibig sabihin, ang disiplinahon sa ginoo, iyahalang mga anak. Try na to siya sa ato ang literal. Dili ni mo anak, madisiplina ni mo. Dili ni mo anak, kaya ka ni mo kusiyon? Kaya ni mo bunalon sa likod, sa lubot? Di ba dili? tungod kay dili nimo na anak. Pero pag anak ni mo, magkadisiplina ka kay nagpabadlong kay gihigugma ni mo siya. Ibig sabihin mga igsuon, kumuagi dahi taaning mga kasakit sa kinabuhi. No? Bless kay ka kay nahigugma ang ginoo sa imo. Amen ba? Pwede ba ko makatungo kung taan? Ako, nga amen! Amen! No? So, Jess, na picture diri si Ronda Rousey. Kung mahilig mo og UFC, bantam weight champion Ronda Rousey. Um gitanaw na ko yung profile, 12 ka walay pildi. Wrestling sa mga babae. 12 ka buok, battles niya sa ring, walay pildi. Then suddenly, Jess, then suddenly hey guys this is zola rhonda rousey and holly holm had the fight last night and rousey left the stadium to receive treatment for concussion and facial cuts at a nearby hospital after the loss and skipped the post-fight media conference apparently she lost to holly holm now we have a little footage to show you how it all went down Ika 13th game niya, magsoon, Napildi siya. Do 12 games niya, round one lang, pildi ng kalaban. Pero ang pinakataas niya, round sa yahang ika 13. Nabot siya round 3. No? Round 3. Oh, ang nakapildi pa yun sa iya, anak o gusto ka pastor. Anak to gusto ka pastor ang nakapildi sa iya. No? no? So ang ang, ang, ang niya is Holy Homes, the preacher's daughter. No? Look, so example na ko si Ronda Rousey tungod kay grabe ang iyang kasikat sa panahon wala pa siya na pildi. Grabe ang sikat pagtawagon niyang pangalan. Grabe sa iyaha mostly ang tao task kay expectation. Dili dili dayon, dili maka round 2. Dali ra kanya mapildi ang iyang kalaban. Then suddenly, mo ni ang nakitaan, no? Napildi siya sa kaika 13 niya. The, my point karon kabuntagon is that champion si Ronda Rousey. Pero pagkapildi niya ang iyahang kalibutan ni Nihilom siya. Ni This is not the definition of conqueror nga gina-explain sa Bible. Dili nagabot pa sa bot nga daog ka sa usa ka battle, pag humana na, kay daog ka sa, sa usa ka battle, napildi na pug ka and na sa imuhang journey na na ka. Dili kana ang meaning sa conqueror diri mga igsuon. Ang conqueror nga meaning ani is that we are already predestined champion more than conquerors in the future. Siguro sa mga fight, di ba kung mag-battle, kita mangyuk, ang pakyau mo, masumbagan mangyong siya. Pero dili nakapasurrender sa iya, nakapildi sa iya. The same gihapon sa tuwang battle karon Siguro na, nasumbagan ka sa kapubrihon, na subrahan ka kay conflict sa relationship, temptation, struggles, but not does not guarantee you nga ikaw at the end sa round 12, pildi ka. Because we are predestined in the future, gisulti na daan sa Biblia, more than conquerors. Hello. Kay nga no, manggod, ang conquerors manggod nga definition diri sa kalibutan, na timeline. No? Pag diri, na, um, na champion ka, pag mo retire ka, mahilom na imong pangalan. Wala na kay wala na kay story after diri. Pero ang B definition sa Bible nga conqueror, more than conqueror, it's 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 it's, it's ta taas ka ayo. No? Wala pa na human ang story, mura siyag movie. Nga wala pa lang ka human ang story kay balon na ka sa ending. Daog gihapon. Or Kani happily ever after gihapon ni nga story ba? Or kini gihapon ang bida gihapon madaog diri ba? Inana ang journey sa ato ang Kristohanong kinabuhi. We are destined to be champion. Inay oh, Inayin mong katapad champion. Champion. Okay. This is our ane siya, ingon pa siya diri oh. Brothers and sisters, we must believe that we are the persons God says we are. Ang, ang biblia nag-sulti sa tuwa, ikaw, so and so are more than conquerors. dapat kita ng mga Kristuhanon tuhuan de na, na. Kaya ang biblia ni-sulti sa tuwa, no sa ginoo ang sulti sa tuwa, ikaw you are destined more than conquerors. And then, um. Ingon po siya diri, if God's word has just told you that we are conquerors, it is enough. Tuldok na. So rather saying, I'm defeated, pildi I'm saying, no? Rise up and say, I'm just or I'm more than a conqueror. I am more than a conqueror. This is our identity in Christ. Champion undefeated. No? Champion undefeated. Naka, this is, the word um, more than conquerors. The word more than conquerors, yes. No? Nabasahan ako sa usak ka commentary no, ang, uh, ang iyahang definition aning nga uh, praise is a holy arrogance of victory. Balaan nga pag hinambog nga daog kay na ang ginuo. No? Di ba? Mura mag-negative pa ko. kag-arugante. Mura, uy, negative siya. Pero, mingong kag, I am more than conqueror sa mga problema nga ni sa ako balaan nga paghinambog diha sa ginoo. Kay kay baluka ang ginoo na sa imuha. Amen ba? Yes. Tell your neighbor, mga igsoon, I'm more than a conqueror. Ignayuan yes. katapad, I'm more than a conqueror. Yes everything is going to be all right. No? That's point number point number 1, I'm more than we are more than conqueror. Point number two, God loves you so much. God loves you so much. Verse 38 and 39. Unsay nakabutang diha for I am convinced that neither death nor life, kun tanawon nato ang mga nakapula, no? Neither angels, nor demons, nor present, nor future, any powers, height, depth, able to separate us from the love of God in Christ Jesus. It means that Paul has come to an absolute conviction. Paul has come to the absolute conclusion. Diba po yung nga conclusion? Tumoy. Ending. No? Murag realization. Summary. No? Conclusion nga unsa? No? Gihigugmang dagdako sa Ginoo. Amin ba? No? Just like the prodigal son, kung ato siyang ibalik ang story, no? Maskin unsa ka maldito ang anak pagbalik niya sa iyang amahan, gidawat o gidawat gihapon siya. No? Notice with me the particulars that Paul mentions, di ba? Yang gingon dia death Dili makasiparate sa ato Dapat, no, we should not fear death. For death cannot separate us from the love of God. Death cannot separate us from Christ. So believe that your souls just only sleep. Matulog lang ta. Kung namatay ka, na Kristuhanon, natulog lang ka. Kaya ang ingon ng Biblia, 2 Corinthians 2, verse Second uh, uh, 2 Corinthians 5 verse 8 that absence from the body is present with the Lord. No, kung Kristuhanon ka, no, mamatay ka nga Kristuhanon, igsoon, automatic, ikaw, uban na sa kiliran sa ginoo. No? Number two, yang gingon ni Paul Diri, even ang life, life na to, di ba? Sometimes, feel na to lonely, feel ta isolated, no? But it cannot separate us from the love of God because Jesus cares. Amen ba? This, the third is, the, the third is, any order of angelic beings, kung isulti na ya, demons, angels, it describes evil spirits and demons. And why we should care, no? Ingon pa siya diri, as Apostle John says in 1 John 4.4, He, No? you dear children are from God and have overcome them because the one who is in you which is the holy spirit is greater than the one who is in the world Amen ba then, then and it, the last is anything else katong high depth no we need to worry about the future as long as god is in you in your future nothing that is yet to come will separate you from his love Ingon ng John 10 verse 28, mga Egson, I will give them eternal life and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand. Walay usa, walay tao, walay sikinsa ang maka hawa sa sa kamot sa ginoo kay gigog makaniya. In conclusion, mga Egson, in the midst sa tuang mga mga kagulanan, kaproblema sa kinabuhi, I just want to remind you that God's assurance of His eternal presence sa tua na akanunay. And therefore, are said to be, we are more than conquerors. Karon, mahuman na ang 2015. Last month na naturon. Next month, 2016 na. What balo kung unsa ang mahitabo sa tuwang kinabuhi. Next year, what a balo kung 2015 mag-rapture. Wata kay balo 2016 mag rapture. But one thing is for sure. No. Lig uno na to ang ato ang mga kinabuhi. Lig uno na to ato ang mga relasyon diya sa Ginoo. Amen ba? No. First Timothy um for second Timothy 2:1 ingon siya diha, "You then my son, be strong in the grace that is that is in Christ Jesus." No, lig uno na to No kay ang ato ang kinabuhi mga igsuon natural muagi yutag mga problema mga persecution pero ang Ginoo anaa sa tuwa kanunay amen ba amen. amen This morning I would like to uh, everyone nga manindok ta ug magpasalamat sa Ginoo for reminding us that he is still there as we sing the song In Christ alone let's declare God's glory sa tuwag mga kinabuhi